Mr. Karsten Blue. Kanya ka ng pagributo-ributo na naay tawag ining basihan. Yes. Nga naman kay ang basihan sa balaang kasulatan nga ang Dios wala magdili absoluto sa mga ribulto. Ang iyarang gidili katong mga Dios-Dios. Pero iyang gitugot sa kadtong mga ribulto nga wala giilang mga Dios. So, for example, kanang ribulto sa mga santos, ribulto sa mga bayani or mga monumento sa bayani. Biblical ba na Mr. Karsten? Yan. Biblical na. O kung nagabasa kag balaang kasulatan, di nimo na ihatag nga argumento sa kuha. Okay, Mr. Karsten, Sir Jopet Senamorte, pwede ask yung soul sa purgatory na matagal na nag-wait tapos wala na nag-offer ng mass or prayers sa kanila, mag-wait talaga sila ng matagal. Actually, sir, bisan pag wala ni nagpaampo sa ilaha, labi ng ilahang tawag ining pamilya, Sir Jopet, ang simbahang katolika, namang good siya gitaw og requiem-mass. So kanang requiem-mass, wala na nagapunting sa isa lang kakalag, kung dili sa tanang mga kalag, sa mga naay nag-ampo o sa walay nag-ampo. So muna Sir Jopet, bisa pag di mo ampo tong pamilya, ang simbahan mo yung supply ana nga tawag ining gimbuhaton kay para iampo lang tong mga kalag na sa purgatorio. Ngano man katong mga naa sa mga kalag na sa purgatorio kanang unahon sa protestante nga moingon sila nga giampo na to para tawag ining maluwas. Wrong. Giampo na to na mga kalaga ngano man tungod kay naa sila gibayran nga mga damyos. Una sila makasulod sa ngarian sa langit. Ang tanang kalag na nasa purgatorio, luwas na sila tanan. Pero anong naaman sila din anong wala man sila sa langit, kay naa pa sila mga damyos nga bayaran. Kay every sin na ate damages na katugbang sa sala nga ato ang gihimo. So, ang kanang mingon nga wala tawag anang mamaluwas no, dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika. Yung style sa mga sulpot kay para makapangilad mo na maghimo sa nagtudlo, ipakaon nila simbahang Katoliko. Muna Sir Jopet. At yan sa sir, good evening, good evening. Kana mga sulpot maghaguro sa diretso sa impyerno kay di man na mo tuog purgatorio. Oo, tinuod na sir kaya sa langit biya gyud stricto baya ang langit Sir Jeff. Stricto baya, di ba? Sa Revelation chapter 21 verse 27, walay bisan gamay sala nga makasud sa langit. So bisan pag makakunsukan pa bisan pag damyos lang na the fact nga lama na sa imuhang kalag or lama na sa ato ang kalag, di gyud nakasud sa langit. So kung walay purgatorio Sir Jeff, wala. Why protestanting maluwas? Why protestanting maluwas? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.